are ngai na raunira ina tairi kayo sabu peraki amen tatar jauya siwetei kon tairi kayo asanga panara ni kakai tau dita yai sibusi ko tamera pa kona karua tami meroi pena kona ni kakapaya John wayo ni kapen pena maguri ano yung tapimeri ako pana kona noram teka inon tiporau dita yayo jasu kona kakapaya ira may mon na yo ni karuwa tokina ako na roni ran tami ni bubuki pena kaidira dinon nam teka yon Kristo Yesu apo ni ngayara sa kameyo amen. Rauk kekemei to ngana ko pusa yo wada ino tepoki atapu on dito idi kayo ina nga rona diki ada ko san nataya ina nda nataka Yesu aya de kekemei sina busima iya kain te guru bunane arna ki bakande echoes of hope pana na ko mai ni kana kwa kunaiya te korana mona dita yo kapesi dapa kekemei ongora chen ni atangi roy tipana atangi roy
Hausa kameu arna Yesu ay tangiriko. Amen. Ay raba mo ni kunay yakanya ko sa fo bari asan nga yun tayo kayo. Ay bunti meto na ben nga tapanali yewete. Kay ni may ni ko panamay, mayangim na ko may kipanamay akam na ngora. Pakan na parawa kinate ka cheswa no tayo kayo. Kwasan nungongo. Dererio. On tayo. Kurang nungongo. Face to face. Kekemei. Kasi ari asan da kairom. Anta na taya rigi kasi na wasan na taya. Jatay nabusi rigi kande heko sa hope. Pa anak-anak ko katarawan kunaya. Jatay kayo. Kanda pa. Hello. Road to glory and children, my Lord and I. Yeah, we're gonna walk and tell the story, children, my Lord and I. When I come to the river wide, blessed Lord, it's gonna come the time. We're gonna walk this road to glory, my Lord and I. Yeah, we're gonna walk this road to
come to the river right, blessed Lord is gonna calm the tide. We're gonna walk this road in glory, my Lord and I. Yeah, we're gonna walk this road in glory together, my Lord and I. Yeah, we're gonna walk and tell the story together, my Lord and I. We'll shine so sweet, blessed Lord, guide my feet. We're gonna walk this road in glory, my Lord and I. Oh, and this is my constellation, my burdens out of my way. The Holy Spirit guide me as I travel day by day. While I'm moving through the station, I get the fruits of life. We're gonna walk this road to glory, my Lord and I. We're gonna walk and talk on the way to glory. Gonna walk and tell the blessed old story. Walk and talk on the way to glory, my Lord and I. When I come to the river right, blessed Lord is gonna calm the tide. We're gonna walk this road in glory, my Lord and I, my Lord and I. We're gonna walk and talk on the way to glory. Gonna walk and tell. Lord and I. Blessed Lord is gonna come the time. We're gonna walk this road in glory. My Lord and I. My Lord and I. My Lord and I, my Lord and I. Rapa panaya de wani mane mende eko sa fo. Sikaw ngaki ni kunaya yo pa sinari ay nuwa yakina tena ko nako karawa. Ngaya riti mato nanga tepanani de te kanje kamba yo. Nakumei. Hungura kasi yari kawam nako karawa. Ari wasana tayo nakumei mga kariki yari kasi yana ndon tayo kayo. Ite mato nanga tepanani de te na ko mi kawin tepanani busumai. Te kawin busumai na ko mi. Nakumei kampana busumaya kini kapena metamwangare iron pro wakina na taga chaso eno taidi kayo te bui me wo te pong ni kongora yon pro wakina na taga chaso ke te bui me wo arapong ni porau yon ana taga chaso ke mei kare ke ongoram ino te porau ayo kampesin dapa ya busi yari kipa anak-anak gua katarawan kula ya kan ya go sa fo detayo kamasan nongo pa na yung direrio detayo kamano ri roy pa apon tay awananin imetamin detayo kanda pa kan ya go sa fo ya busmay kami baka na katarawa ko namin tay Test. Test. Hey, one. Hey. Hey. Hey.
you've answered. I feel and prayer some more. And I forgot to thank you for. I just came to talk with you, Lord. Maybe tomorrow there'll be trouble and sorrow and 1,000 teardrops may fall. But until I face tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. Oh, Telesau, Atonga Isembia, Tawina Talano Ama, Lawafio, Wataria Utalosama, I hope Teleifa Fetai, Tawina Talanoa, Mao Yesu. Amen. Amen. Rainig ka nga tanan nila kay. Nanganin ng Samoa. Nanganin ng Samoa. Kanda pa bugin katarawan ko na miya kay. Kamasan bugin agay nun te ayo. Raw iPhone na yo na ba kapenan na bismay bayan ng walking kanito program tayo kayo. Kamasan nungungupanan. Hope Radio. Temani yan kakapara-para inon Hope Radio. Iyo, di tayo brabes na nateka cheswa. Di tayo yo. Nang tayo di kayo. Nang tete nang ayari kenay. Pako na punori roy. Sa kisingay na ako na nora na teka cheswa. Ali na teka na tayo yo. Kekemay ni kapani. Itay metuan niwewete na ko imi pakan na kekemay. Kampel busumay metuan ngare. Iman nane. Sinatataro diki. Gaya nang nako. Kanuan tayo kayo. Are po ni ngaya roy. Sinatataro. Titabala ko menayay. Sinakatabuat jawa wari diki. Sinabuberaki. Amen tataro.
Joshua ako mak. Yaro ko tiawa. Are ekakawak. Are nagdayayam turo. Tartagi ang iroy, pa nataki namtekan dahil kayo. Yabusigo. Kunangan na kura-kuram dami meroy ni. Pa nataki namtekan na kuno mem kantani. Karuan na patami meroy na kuya ng aratan nungura. Hindi tabo na suko ng nungura yay. Agi suko ng nungura yay tapanan, hindi tabo na si menayay. Kuna buki ng dami meroy. Pa nakaugi na lora oy nakarina amtek. Pasi nakarigya kakapaya kira mayay. Rani rami munda yun, ikarukwatukin. Pai kaya retaro ni kaniko. Saking kesukororoy. Meni kororoy na si Kristo. Puninga yaraw yor sa kamay. Hakawada ni kaniko. Amen. Howdy! Kanya ka mura, manitra namin titira iyo, kanda pa rin ni Mauro di tayo kiyay. Kanya ka mura, manitra na iyo, kanda pa rin ni Mauro na kanda tayo kiyay. O kanya ka mura, may mayo, kang kahit tarayo, kanya na kami pusin na ako, yung Mauro na kanda tayo kiyay. Panahon naman ka Mauro na ko, iaki kami na yung kugi. Murang na tayo iyo, Mauro na kanda tayo kiyay. Ginay na manaraw tarat yang roy ngay kan maragay ilang kukurente matamin antay kayo saking ay demesinare mga demesinare nanataya ka diya so inanon dereriyo ayaw kanda ng antay kayo ba nawuta teteka asaki teteka inasika na sinakon nantay kaya na sinakon ng kapano batiaswa tanginin ng kapano amen. Dahil kayo, napuputo na maruro yung teparaw inanon tetek. Teparaw inanon tetek. Tapos sinakapara ng kwatang na tetek ang teparaw. Ngayon ka ba na ikasungura dahil kayo kuya kungura yon YouTube, yon Facebook. Ang kuya na kungura na ba yon Direrio Hope Radio, FM 89, dahil kayo, kung ba naman natatapo ya teparaw. Sipan natataparaw. Sa tayo ka na ano ba, yakinaw rarigiro sa atin na ba, sitapo mga ay, inakarin ba ito at yung itatay, ito ano pa katakaraw? Maarap ka sa buhay kay Kiribas, tani pupuraw. Tani pupuraw ay agsisuya bayan mama nang anong tapoy ka kinarawa. Ama nang ani kaya, diwa ito kay, dibawruwa. Mani, kana ko research. Kunura tayo kay Kiribas, araw ko'y masari. Amen. Kunura tayo kay Kiribas, araw ko'y tsuva. Ano mo na ko tatani Kiribas yun, tiyas makuruan. Pai Kiribas na ba kain te doa ate baurua as tuante pike enak oi te masare kak barabura ituvaru
as kuna bakaina ni kaina dias makoroan yon ni katia de botan na mata ni kiribes ni kiribes nui yai de tairi kayo amen kunoria ara botan na mata tan borau ara botan na mata tan borau ara botan na ya yaki sakiruan de tega anal basina borau no na tega sakiruai sataron de borau manda tairi kayo ina ko konori garon na borau para borau ayo sagi sina kon des makoro ekana ida dikira sagi sina kon des makoro eto naruara mangai na may kay ma te borau ayo te borau na kon tita po ang wanterang kakiro-kiro teta para bon mana ay tuware ngai ekaro kiribas ekaro tarawa ekaro jonna ba yon ka benar pun na suara ni ka benar ora bataru amen. Aramon borau de tairi kayo. O kanta nga benarek si pangamin ka benar. Uring nga paterong ayo sexy terong ato anan ako nanta ingami ka benar aro karakin de tairi kay. Ana mga is the borau de teka. Tira de tek. Yona de magoro dawana at gibona dawana. Kiyas way kar kakibay. Opon yai teroko ke yai de teka memra teroko run tieswa opon tieswa de teka ke pon tieswa teroko teki bana de mawe ka ta ba sinora mimitongin teroko ke de teka an iron tiamata ayarki namat na yaro rabuni Yesu Kristo ayara we ora sa kame amen. Now Sinorian in ruka to makoro wabi mawa teki bana wabi mesua teki bana wabi mawa ba Yesu etekin na ba teka ni ka bana ikamen na the Bible ni menan na mouse anako wawasan dar mauri sita bona ba may tekin na iyo pa Yesu etekin na andara ngaya ba teka na ni ka bana ay ka tekinak inanon to bukyay Okay, sinakoya beke tagi na kayo babaran kabane numon kes mayro mote o mayro ya brabas in kabane o eta kuna koya punay kay uteka kay tong nakoy mi kay mi na inomi bayari ay pa na pen ni ka korogi bugin beke ateki nak na naswam mote o ya brabas o nanon numero areru patekaw daw tabay paran kabane ya punteka ni Yesu ni kabane Tio de mens, atenu de mens, ana teka Yesu. Ayong kay, ito na yung kwag, ayo pa yung matangke ba swagin ano naman. Dekanta ni nga ba, tinungurong tayo di kayo. Inagi si ko na andi nga ay tete ni kaway. Menarin ko na banggoy akong oran tayo di kayo. Una noria ri ko takanta nga bakuna kinora ko na kinora den taratake makuna nora Yesu ari pon ngaya putun roy debuki as nakaparan ako dalay te wi mawawara taydik as nawaki nanon ora kanta nga ayo ba ay spatamuan na iyo as wagi nanon an taydik ay Ita kwa suwa nara maroro tayo di kaya. Nara pura uwa, tabi mawuwa tayo di kina. Mantakora. Nakon tetano. Mantakora. Nakon tetano. Tosi na mimi, bayara kayo mantakora nakon tetano. Mayo ito bayarang kakawag ya, sinanori around the tayo di kaya. Skapara boleh tahu tanah ke, iya itu, teka tahu tanah nara. Arpara wayo sinanora te, teka antan nga tawanan kakawag imandokora na kontetano. Kapaya tokora, teka bani ani kakawag ni meteron te andap. Teka bani ani buwa ka. O teka bani andang ni kakawag inap. O sinanora muante na ke muante tokora ano ni kain karakwa ipaka. O tamro na yaron tetano. Ayaw sayo ang tatay di kaya. Yung pera na kung tiyang, o yakin na pera patan. Ani,
kanuan te pa yana tekin na Yeshua na ko nan tayo kayo. Te tayo kayo sinakate ba Yeshua yesa ni kate tau te kay garang ni mai sinti on na. Mangki mon wak te mon empire. Ni karo ko ya kakangay naman kakangay ni karo ko ilo ko ta kabanya. Ang kiro ko ta kabanya ay akitok. Mewakin ako naman karo ko tabong ngayo. Estate ng oran na raka andara na pora po. The bus. Ngay na kasi mata ko na ba on Facebook, may YouTube inanon tayo kayo. Ara ka anda nga ba? Tayo kayo. Nagi karawawat ako. Hindi rong. Babugin na ba kayo? Pon na ra pa hindi ka ba na mayroon Diyaso. Amen. Yan ang kakawag kayo. Sinakain si Pasipan kangay. Pa Yesu. Okay. Ikarakuha na tay. O yaki kapaka na tay. Siya ang tatabuhay yung taro. Inanoyak. May kapaka na tay. Yoya. O matani ka ba na yan John Nab? Kunora tay. Ibaidik. Kunora tay. Ibiginibiw. Kunora tay. Maraki. Kunora tay. Iyarik. Itoramon. Kunora tay. Ibisi. Pabukin na. Pati Yesua. Ano ang matani ka ba na? Ano ang matang ko eh? O ano ang matan na bangay? Ngayon ka ba na? Ano ang matati Yesua? O silang kakabaya iron tiya suhana ba? Uning ay yan matibugin na. Imatibugin ang takay bangak. Imatibugin iyon takay bangak. Giyano na ba yaki karawan? Ano na? Ekokono sa natangira. Sino ko'y bugi ayutay yaki ang tayo di maiyak. Kunori akain kiribas. Ngayon na po niya yaron na maging ko. Sino maginihan sila? Ay garang ng mais. Anori ang dabong ngayon. So ano makinati o mata? Eko ko na ato ko amata kaya na ko man deta buari. Kay te yutay ay. May Yesu gemet. Ya kimet ibugin de yutay. Emate ibugin ti amata. Ayasan karikia. Ibon kari ko Yesu. E kari ko Yesu. Babugin na pa yatang iruk. Ay tangiray. Detay dikay. Mga yari dongorong ay kasi nakana ko ino na tabi mawo detay dik. Sakit dongorong ako konos. Sakit dongorong ato ay nakarawawa ta. Mapunti dongorong nakakukuray na. Babugin na pa Yesuan at ang hirira. Yes, ano mati bugin na. O saksiyan. Mati ay na mga kinaban. Dabong duwa na. Nanay na nakong damay nga. Ari, amen? Yay taka nga tutan na nara. Iya pa imatang tayo kayo marakantan nga pati na fix hindi tayo ako ma. Sinangwa kinanon tayo kayo hindi tayo nakorong do pa yan ang kakawag ba. Yay to nong yasan takin da Yesua. Ibugin tayo yan aro ko tayo yan ni man idaw wat nga atin karo ko na ba tayo yan mga ro ko yan mga takawuan tayo. O to nong ni man kakawag pasinariyan. Niko sinako nakoyumi nanon tayo kayo saksi tayo kayo menon tayo kayo katabi matawana. Ay sinawaki inano nanda tayo. Gloria, mais tokoraki. Ay ka, ayra. Tokoraki kakatayan, kakaya kanuan detayan aro. Kakatayan kakaya kanuan detayan aro. Amay istora kay kasan naran katayan kataunari kanuan detayan aro. Mabanen fail. Agi to kana kay nayawak. Ita ko na tayo kataman na tiyama tayo ng tatag the very station the bank in Michigan. Tangar wabubuhado tinua. Inaman ay kay Diyos. Ano ba yung mataka? Punsin kay. Oya mauna na pa. Antara na tayo katuway. Oras. Tiyama tayo wana-wana. O ngayon tiyama tayo. Di pagwak.
Tengaro bubuhat nuwa. Itekin na ba? Inatugi. Inako na antugi tira Dios. Nataka sinanon de awari na kawa kaya na ba? Sinura ta kay ruwan ka hindi karis. Ano bunura ta kay bus ano mga busin na para tuwa na hari. Ay mga busin na para tuwa na hari. Ikele. Anadaten kataunari oras. Babugina pa akiata de tayanaro. Ponsita man na yata kanwan de tayanaro. Na oras ya kataya ntarada tayanaro. Me yaki kona. Yaki kona. Ita ko na ba dete an kataunari dawan. Antay tangiriya kita ba na dete. Pangkay ko ora te birim ko stami. Aki at dete an kawai. Ay po si tatami na ba ko mata ko na ba ay kamera di tatami ay. Maki at dete an. Aki ang kanin dete yan. Away dete an brabes na bagay ko di birim tatami ay yo. O ta ko ba na punaki at dete an ako nande ginanon tatami. Manori an dete ay yo. Yete an kawai tatami. O kanano ba sa mga nori an karo dete ay yo. What yete nagyakakay nun ng tatami. Katuwa pong dete ang mam ko na gintapoy kararuan ako. Siman de technology awari kinta tarbon. Ikiwit kataunari na ba? Ikiwit kataunari yan. Ita ko pa na po niya, ita po pa ibugin na mawari kita computer. Ayaw, dete na ba ng brabes? Mayroon doon sa babae, nakakampan ng computer, IBM. Paya kikuha waroy, pa natin ito, ano man na computer, kaya naki. Ano po nura ito computer? Ay dapat ang computer na best kabungan na antay kayo. O ito ba na kukuha yan na para ko rin hindi. Tara ito computer. Yaki ito kabungan ng sino mawari kaya ito ba ito sino mawari kaya ito kinak. Ito computer na tayo eh. Yun na kitiyaws. Kumain ng mouse ko computer. Kumain ng diriri ko computer. Gagay sa ginunong ori ay giribas. Paki ang koy rura. Sita kayo kurubo kinaba. Dira? Debip. Manda tayo ay. Yun na ki. Giribas ng computer. Awaya po nuwa ginaba, karawan to computer, nagito ginaba, ni karawa to bongay. Tirahirik, abur tayan tetian kataunari, babugina, patiyama, yaki ko na, awakanuan tetayan, aroko, yaki ko na, nora, arin aroko. Ito ko na tayo kataman na tiyama, inagitiman the television, ibugina ba amata, anang kakahimatayan, imamata ko, inanon to bogi, at the plywood, at the TV, ano po nori ang kaya? Ni katuwa mo yung ngayon ng American tapo ni kabanet, the TV ito mo ano pa iriya ka hindi aus. Kubos ko na ba TV. O ka ito na ako, kumoy ko mga na ba TV. Papaginta na, pura na ba takataunari. Pati TV nga iya ka bunga na akin ba naroon. Tara tiyan mata, ikatayan, ikakaya ka naman tatayan, ano ko, ikatayan, ikikis nga, enari. Maki ko na nori, babugin na babun, naki ako na nori tatayan, ano, babun si teman na. Kaya ngayon sinakaparan ako, inanon tatay kaya. Sakit ang inabanaya. O takatangitang matikita yon kaway na mauna ko ayo teteten brabe si bugya kain the Beatles. Kamatata kurubun na rin na the Beatles. Ito yung nagtiberes things na kampanan na wera ba na the Decca Records. Payag mo si mga yara kain the Beatles. Anang bunto kitang ilan kita. Manura de kita ang kain the tayo. Apon kini ka kinabanta po ay karang ni mais. Delete kita matara. Payag ito kain na nuan kita. Naduway ito ko ba naduki? O ito ko ba nang ito kinabatanginan tinawala banaya kain the Beatles. Di matuwa nang ni popular. The Beatles na yatay. Pura na pa. Nakataw na riyan. Ano ba nura tiyo amat katayan? Tara-taray. Pay kay mayagi ko na. Ikaraw tayo kabaya ko na ano sikay. Hinibayakan na nuriya. Tata ni kayo ba? Dugi na mga nang distiyo pambitara na rin basta. Sa maruro naman tayo kayo. Nang kakawag para kamungon ng panaway nga yan na ay nga yan na ba sa mga kosa na kuntay doon. Ilay ni ka nga tagin tapay. Anarik, inanon tatay. Anaro, kain nanuyak, inanon tatay di kayo. Kain tarawa, ikakamdiriyak yun. Mamatakuan, doon nila na bantay yayo. Ikarapayin kami kakamdoon nila. Parang kakawag doon ng kayo. Punta pa yan matotoa. Tapay, anarik, inakon tatay. Anaro. Nibungay kayo sila, yakanga ngarik. Amay stani mamatanan si matani kayo, ayasan. Ni katayan, kota kanuan tatay. Anaro. Idawat nga atinirik. Makito ka ni kayo na ba? Apon nakikona anto ka kay babugin na nakikona papuntare tiamata ituki kora oran tiamata matiaswa enora ri gari ya girosa tiamata amen te bayaran kakawak yuri nga tetay tuwan ay karakinak temen na ay karaki bayabuti kabus bato ri beso
Huwag ya ba, yan mo kagad ba, di ba yari yo. Ay, yata, takamu sa bato, ro, yakuna pa ni Wittians. Kuna Wittians in the bato, ro, benaro ko, ay nang Korea terong-urong, warang kakawag, hindi tayo. Awata ko na ba? Sinang Witti, awantayin kay, araan siya, sinabi Witti. Awata ko na ba, teman na? O, yari, yapon sa bamba, yari, rakurak yan. Hindi, ruwanin ba, tiyakaan, mga iya. O, si Witti, Maria Witti, yan, yan ako na ba, kurubugin na banda ba yari, Witti, aran tiyan, sali, benangin ko. Amimige, yagimano, ari abusin na ba, tabato, ro. O, ari, ay, Maria Irida ya kosero Maria yarok. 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 Punta to na ako iyatan ka mo sumato yan mga puti na ako. O kan suwang. Pa imen aya. Maria mga tiyatya na batabato. Busi ni ka ngay. Amen na. Yakun. Tenewa. Tenewa. Yaw si kay na babukin na suna. Oy, taki wera ni pirin ako. Talaya. Tari umamano. Sinagi takakaroon mo pa. Ay punta pa ito wana. As kukurian. Ay sagi deswan. May punta pa ito wana kakamagwa. Sinagi takakaroon mga iya. Sina mga pun dili ito wana yung antekan da pa yan. Bayay datami iya biribiriani kay iya diyens. Gitara. Akam nanuri anura na batukwa wayan nan. Inano na. Aratabi mawuwan tayo. Miriyan nama dayana ko iya ibong nga. Inakaparaki mayroon iya ibong nga. Daya kayo dayana ro. Iya bubusi ko. Ikan nuraro. Nabuwari, baka nga. Yung payay ka pun diri gigi. Sibun nga rawira ni ka ngayon, yay kasi sila, bagi raw na noy. Mayo to ba yapon dik? Taro na unanon to tayo kayo. Sakit ba ni man ka nga reyo, napon to ba yapon dik, yapon kuwawa. Papagin na ba mata akiraw, hindi mewa yun. Ikarawawa tayo, mais na wawa tayo, atako. Yakay na nun naraway. Hane to ba yun? Ayan mo. Akay na nung demewa yun. Ibu ginabayarang mais ta ka nga. Iliyawa ka tayo nakakaya bukay, yan ako yato ko kay manang kaparagi, mewi yan ako nda yan ako. Anam nono, kamasan nono at tatami, apokalipto. Ito ba yaw sing kay apokalipto 2, isway, kanang ba yasan ko, igribas, isway out. Yan ko na. Mayurong nung yatanan India, kitanan Incas. O ito ko kay, ang kariya tiyo. Sa Nora, nga di ba yaya kinukunwera ko, isiling agdiwama to, rabino-bino mayat dari ka kinukunaro. Sa Nora tatami yan. Makunuri ito ko kay tanan Incas. Tante-te ang brabis na. Awasan kataw-tawan na yatayari tanan Incas, hindi ay kay ba, inatok yun na ba? Nungawat nga. O to be mawawa, 2012. Ano tatayari, itararuwa yan, the BBA. Ibairik. Yagirok. Yakito ko na, bakit sabihin na tayo ka ba? Yakito ko babugin tira. Nga ka naroon na ba to? Arang ni mamatan ng sinabatanin kasi maapon na kikuna na ba Nora? Aran na ro. Babugin na babugin si teman na ba? Ako na pa deso. Ay tirangan na tiking na kung natakin ka naman tatay na ro. Pero mana unaw na tatay kayo ay kakamtang irak. Iliyay niya ay tiking. Iliyay niya ay tiking. Anangan nila ka naman tatay na ro. Abon si teman na. Ay, kung na tayo kanuan pong ay kanar ko. Baboy si Tieswa. Si Tieswa ako na. Taw-tawa na boy si Tieswa. Nero, iatugin kay. Iatugin mo kura-kura yung amat. Tanta po niya taan. Mamatanans. Antay dik. Ay boy si Tieswa. Ay ako na ang suwang ko. Kanuan detayat. Kanaro na ba ko kan kaparate akam na meong na kung detayat na ro. Angan. Wari na nga ko. Lungo-lungon tayo yan. O yung nga kukunan ang tauroy. Kana suara kata pok yang itay, ito brabe sa itay, ito makaroon niya yung mga no, ito kiban niya, duway wo, ito kiban niya, buina. Ito ko na tayo katiya suway kayo, ito brabe sa itay. Uringi pay kasan nako. Paponsing ay tiya suwa, awa kiyarik, kung nakiyarik ito man na nayaraw. Yakaman ni Kosi pay kaaro ko. Yakaman tayo kinibay mo ang roko iya. Ikaw siya, paano ko rubugin na, tayo kantaraya. Awa euro ay tiyo mata.
Ayuro ay ditabuas ko na nataya ikanuan ditayan aro. Punsi tiaswan. Ay ako na ansuan ko kanuan ditayan aro ibugam. Kuya diti at ako dapat tiraro ni kawaw kay to ay narigin na kuwaw puto. Tirana kuwaw. Tiaswa. Ay ako na ansuan ko. Pun nagyarik. Payat ako tiswa ka, wata makaroon ng wabwi merwawa, tagi ba ng wabwi merwawa, yagon kunan dagin ni kayo, maging kayo, kamnanuri yan na ba kayo, kamnawarig yan na ba. Punna na pa iyo, ay aswara ba, ay karap. Anday, aray, punna na pa iyo, at pa yarap. Mapunna na pa yung manasiran, nakitoki, ba ay kakodaki, men. Kaya, darawa mana unta tayo kayo, ay pa ay kasan kodaki, anera pa yung manasiran. Nasipura. Mana pa yung aswari rap. Oy kay bahin kay yakota kinta tayo sa kosa na koy miyo sa mo naman tayo kayo. Arang ni kakawag bahay kay bugimi. Dari ra manara inanon tayo kayo. Punna na babari deswa bakam nong. Siya kinano ba man nan siya kamabon ka na baka maungara ba idadikiran tayo. Punti aswa beto ko bakon ngora na tayo kan tayo. Oy kota kanwan tayo na ko. Nakon nantay. Kura batarong ayan. Kosa na koy na tamo na ba ya kosa may kosa mo na koy to ora kina. Oy napan nakikarawa ta ba ito wana tuya amo ta tumakor tanu ati ba ni suwa. Oy napan nakikarawa ta ba ito wana tuya iyo. Ngka na yaki ko ta mo nano na arapa. Nako yana toro ay ka brabe sa amen. Sa tay ato ko ragayangan niya Yeswa. Diba yay? Brabes. Pun brabes sa ikanga nagikanawan ta yana ko idaw Yeswa aso ni makinayo. Pun naswam awaswo. Pun naswara ni kaban. Ikaw sa nako ya brabe sa wani bugina sa tayo sa kabaran ko tayo ba bugina ba ina ko may ya brabe sa Korea kinanon tupok ay na bug deso aso ni makinan tayo pun brabes ay kakito kin tete an brabes si bukan kanwan tetay ana ro ita ko tumakoro an ito wana the causes so ati gibuya wana ana causes Yesu Kristo ari nga na Yesu pa na causes na ko yana toro pa ay kari ay pa na wata tandok. O kosi ang ekanakuha na ko na naturo. Ayun. Ayo to ba yan ang kakangura ka hindi karis. Ayo ipantayakin na Yesu the causes sinumungan po kin the causes the prophets ayun pa punna na causes the causes. Punna na causes the causes. O punna na causes sana yang anilan tayo di kayo basinariyan na tayo. Tete ani brabes na para akan ikinayak. Are nano ba? Aro ko inanon tayo ni kanikina sinatay ayo. Detay kayo. Panano tete ani brabes sa kinano babon na tungag na ron Yeswa. Hindi kya ka. May karapaki ba bugina ba? Ina karapaki ba ananoria to kora kay yesan din iya Yeswa. Nano na yesan din kami Yeswa antay kayo. Pakam nanura ko wan nayo pakam nanura ta kanikina. Pat tete ani brabes ikaro ko kinanon tayo ni kanikina. Dayan symbols. Inanon ta para. Ito pa kakawak pasinariyan na tayo. Hindi tayo di kaya. Ito ko tagibuhan niya, ang tanira tamakor na bimawa, tagibuhan niya, ang kuya, tanira, kung nakainte kay, o kanikinaya, tibok, ni karo ko tayong titok, kung na tanira, yung anak di minu probes, ang kiyang anak di minu probes, o iyarang kiruin, ano, bayaswa ipan eh, kabaranda bayari, mayroon diyaswa. Iyarang kan na tayo, kan nila, tirari kari umina. O iyo, yate, diyaswa, ikay. Ang kuya, tanira, kung nakainte kay. O kanikinaya tabok, kay na tabok, kanikinaya. Siu, tabok. Ni karakuha tayong tabok. Are nano na pailong tanira. Inakay na kitabok, are ba yatay na. O nga yaya ko sinakwa gito ni Yesu, tamakorodowa na. O atigibudowa na, the causes. Ya po tayo na. Iyaro ko tayong tabok. Are kayo naging kwa ilong tanira, bayang naruwa manatay. Kasukuha tanira. Kanuan tayong tabok yan. Kanuan tayong tabok. Yos, sino inanon tatay di kay. Iman na sila na ko na maruruwa, sinangan mo matukuro na panakan ko matukuro na. Dahil kay kamdap. Akam tigira ya kamdarapan ka ba minamin dahil kayo. Silang busumay kami kamna sukun ka ko ba na padukina. Iya makuruwa ng rami warang kakawag. O nga ika nga iparang kakawag ba. Ibukina. Basta kita tayakan nagyakak. Yuro nga tatay daw na. Gimen ang takan ko ba na ang o yan ang bara ba yan ang kanukukurat ba yata kayo ni kamihan tira ba ka o yan ako yung demanda di sa kayo ni kamihan o di sa kayo ni kamihan na yun yakaparata kayo ni kamihan ako iwata ko no yaka nga aron diyan ini yaka nga andi kaya ng makat yan pari yung makat yan ini pari yan sinti yan ini ang kikatukag diyan ini
Ang giyani niya gidawa na daday, wow daday, din wa daday. Iyaro ko makan. Kana to kunan nai, wada kunan nai, iyaro ko makan. Ani, kura na kayo men. Ay, ako na ko ino. Ay, kangaro ng kani. Tiyan ni ay nintiyaro. Ay, tako di sa kayo ni kamen. Kunura na nintiyaro. Are po niya, yari po na ko ino. Yes, siroy. Nano na po niya, abon na kong tiyaswa. Punna na po ay. Yes, na tiya ka di sa kayo ni kamen. Ayo pa, ikina, tuwari na po na ko ino. Ano ni, agi po ni po kina. Sinangan niya, tanan ni, ana nuna yung manya sa mga ritana ko. Ara maruru ato ata panapatara chignisin nura na bari muina. Kakaya isin di tapay ayu bay. Yang mo na makuru to tan menang kakawak pa tapos na nakadan nga dia so ba. Kam nong raraw yo kam nagi uru ga mitara tar at screen na kamakyo. Hey. Testing 1, 2. Hello.
Hey, testing. Hello. Yesu tanikaway, medeme, imekuoi rorome, kanaya paka. Away Mesua, David Tukanikai, Esakan Rokoyai, Nariumane, Naurai Siakan Natay, raw kupuni kuna, kana puni me, kasi kuy rarame, oni ni koria, ari mo ate uwea, kaya santo ka ni ka. Bakimana nga, Natiyogi me, Nakrawawata, Away ni Mesua, Yaiti Tukanikai, Esakan Rokoyai, Nariumane, Naurai Siakan Rokoy. Bakimana nga, Natiyogi me, Nakrawawata, Away ni Mesua, Yaiti Tukanikai, Esakan Rokoyai, Nariumane, Naurai Siakan Rokoy. Yaiti Tukanikai, Esakan Rokoyai, Nariumane, Naurai Siakan Wah, gimana? Tim itu na angin lagi ba? Ay pa imeta ngayo. Esa, yan ako roy na ba? Kaya na beta kaka. Arakan tani nga pa yan ako roy. Sina, tim itu ang tataro. Nusiya tamin siya suwa pa na. Kakura-kura, ni makuri, di tayo kayo. Kan ako na makuri, tatan na rin, ako ng suka, rotyong ora, nakoy rin tayo kayo. Kanda pa, namita ito na ginan. Ay, sa makalita rin kita kamawin ako, may araw
dahil kayo. Sekarang tayo katutan na din, nakangangayari kayo. Kanuan na ba't dahil kayo, kakawag pa sinarita ng kanuan ay sa san maruruwakin ng detayayo. Ay, sinangwagin ko, meron na isang tiyakin na mandokora ni Karakwatatan. Mandokora na kontatan. O, detayayo, sinoriya ba? Dokora yo. Pon, timuan ni Empayan, Diyon Naba, yasan katiya, Diyaswa. O, sinanura tayo kan Empayan, Timpaya ito doon kaya ikuhan ko. Awaran timpaya ni Bon Babrun. Tautan ang tawayarik. At tinagay wala ko na bang di bubuk. Ay kaya na bang di bubuk ha. Sarita na ko sa pangaragin. Sa tayo ba, Babrun timpaya lang di buburakay. Hindi ko ito naman siya po ni Mwintiya ka. Iyo matay ka kahit tarati aswa. Awag ya bakat akat ya titawa tuwa na lang nababak. Sa tati tawan, nung na batitawa na babira. Ito ko na kay, iyaru na ba tiyaswa na ko yan? Akatay yan do ko idarigin tiyaswa. Tiyaswa iyaru na ba, iloya, yabita na ba yatete ni kaway? Yakamino na ba yatete ni kaway? Ditabuhanin, babira. At ba yan ang kamimi, baka nasuwar ka tiyakan, nung ditawa, babiran, karkan ba ito makurdo bimatawa na, o tigibuhan itawa na, o tigibuhan iruwaywa. O sitawa na yateka kain no naba ma yateka ang gigi. O ang kiawerak, o ako na yateta patawa na yaro ang tiya pare sina. Ikan ka tira-tira yateta po yung niya kamuta, tanong ragin po. Teta po yung mekaye. O ay teta iro yan ka nga ikarak, sinakaroy buaswa, o sinakabuki roy, o sinayasi bun buaswa, o yarayin bunta yan bitumen. O ka nga ikarak, sinakatiara kawatuwa na, meditawa, ruta karawataw bugina. O sinakarikyara na kakanat. Pasikawan ka maya ginakuha naban ni kabuta. Taray, ayo to pa yari ginuya kain diyan naban. Arawan ka maya nakuha ginakuha nab. At ang iniya ba na boy sekund tabo asitawa na. Anaka maya nakuha. Matias wa yasan barian. Kam nariya in ko na naba kam na nako. Ni ko na naban kam na. Yara wato war kay. Awan ni bugina ya kadiya tawo pa nang pun ayaya taw te ka tuwa na. Inarikin tias wan. Ano mo andikin tetawa babere iti tetabo sina. Mata kami mingan na bandero ngono. O sinoriya ba sina. Punte tabo mo ni niya duare nimdota. Kaya kana sinora nimdota. Demanda ti amada ginagin de boy kana sinora ti karikan pa ito makoro buina wanu ko buina. O kus ya karikan nimdota. O mo anu na babera. Nano na uyan de anday kay nimdota babera. Ara pun iti yay tawa. Ara papera. May yay tabay yakakawa kay kan katirian kan man natabayan ba. Titabo ari iti yay takawa ara paperang ko. Ipunti na ba yay babron. At impay ari itaw tiya kay yay tuya ani bukanat. O sana kung kain. Sana kung din na kung nanaruto uya ani bukanat. Ditay di kita wana kaya pa masu. Angke masu. Yamina pa. Yamina ba angke yus. Awak ya bayang maning anak bamina. Maning anak bamina. Ay beti na ba natanda ba kau? Karo ko yaw tanda ba kau nga bani? Tani kay wanito ay. Tanani po ang anak banendo ko ba anangan ay demiya buhayo nakaparana no. Ito ba ya takabanan ni matuwa. Pero wa manong dahil kayo. Kangay kinibas inang basi do rare. Takaparami ge bare. Wasi yang anak bamim. Ge o tira mo mim. Paimi ba ikipakita. Ako na buraw, okay? Kaya kagindi, takaparamihan. Besi, takaparamihan, hindi bes. Pabukin na ba kung nga nagidemi? Ako kaparana ba, nakuntangin demi, yan. Okay? Awa na ba, Yarik? May daw na ibukana tayo kakarong demi. O, ibuwa demi, Yari. O, yaswaswan-swang yan natanda ba ko? Kandangan ay demi, Yari, ibuwa. Ayo, ay punta ka pa niya, matuwa-tuwa, ano po ay? Ay, punsin ako diyan mata. Ito ba, yaya pun nang dapa. Ano ito ba, yaya ba? Mayroon nebukana tanda yayo. O era pa mayroon yan ay ibang abadak. Tiuya. Kota na ko ina demiyo sa kaparana pa. Bunda ka kinna ba ite kinna ko may man. E kota ki demiyo na ko kokonan ka para ba bukin na ba. Yay demiyo ara ko ngana. O ano ta ba yan kakawag ka sinori ang kainan ng demiyo. Emi tiuya ayo ay maninga. O ya suana bang kiyaki kunan ka para mina. Anaturo adak. Aki ako nan ka para mi man tiuya. Busito amada to. Ay yaki mi na ibo ko yo amada ba. Diyan siya mi na ikilaro. Ida para pa ni karaw. Ay punis. Kanuan na yata kan ito tanagi ba
Punsi Yesu harisa santiaga na demon ayata kanon detayara pa anaro. Amen. Punna na roy. Kaya ki kunan para mina ya kunan de mina ya kanna sininga kami mami usun ni mo ngami. Tani kiwe ngami. Owane te pa yerik. On kina ko deswan. Ena nga yerik kina pa yitani yara para desara ba kauna de man na ibaburon tanira. Ay kira ko to mo sari ron daryok. Are nang batanu ito uya. O yara ko yung tanira, o yata ko tanira. Hariyo ka. Yara kaya pa nang mantuwa to anas wa to uya. Tira yerik. O yara rang ata pa yara yerik. Hariyo ka. Temi yare mi to uya yara. Kiru uya ya ki ko nanda ke. O ya tangira berang siringi ya tanda ba ko. Ay yerik yerik tanira. Ya bubusi ko. Hariyo ka. Kunan ako to uya ko na suwang pa. Inanga na yautay. Panaswang aswang ni karawa. Ari to wari no rara ba to wari ko nan ka ba na ko tatay yan ano. Pinakawata temi manan. Awan na pa yerik. Pariyo kaya nang suwa-suwa tayo kan tanira. Ang suwa-suwa, yakari yaka kita tanira. Ay, ko tanira matandaw ya suwang. Punangan na yautay, ipan natataro. O nabusiya, aswan ni karawa. Pinakota temi, nakaparaan. Awan na nga natabayar. Payanganak. Yanganak temi yari tanira. Ebong itataro. Marona, sinang ngatayan tabay parang. Ay, itataro, mantataro nabusiya tiya suwang. Pinakota temi yari. O yanganak temi. O ang kiyanganak. O nga yasin ang kaparan ako antay ayo. Yatat stangway na pa po si temi nakangay. May yatemi ang manta ko kongora. Ako na ba suway ng atatana ng demi, suway ng mawargiya. Sinang kaparan ako antay kayo. Sinora te nantaniran kawuwan diri kinuyan niya bukan ito. Ay mi, dayan mi. Ay buwan mi ito uyan. Sasan noran. Ikinuyan na nung ito uyan. Iwiti tanda ba kaw? Anang iba ng siringak. Ay akira-kira yan. Mayroon kirong tanira pa. Yan ang busiyaswan. Tauwe ako na meron nagitugi, kung nasong iyam turo temi, ang ay na sinakota na nun, ana yateka, ana turo ne bukanat. Ana tanda ba kaw? May ako ako rutani yara kiyara kung kanin, di pa yariasan ng anda tiyaso. Sinang ginano ng tayo, kaya wari na kira tayo. Tani yara tamakuro, ano wawa, tiki pa na wabi matanu, at ako tani yara, ikaswaray kung manikarari, kung kuya, yaswayaw, baka ako nga na itira ba ka umadamaka manikota estangri mayrom nako iyari kita pa iya iya nga nakita nira pakwasan kota na pa ito uya nako ira nanora tiaswa iya kota ta pa iyari para na pa ito uya rin ipan yos hindi ta iya te pa iya mo ante kay kay tanira ikara para pa na kon tiaswa ngaira kunuri ka na si bubusi na kon tiaswa pasarangin kay nanon ta pa ito ko na ay ko rin ang warir ka ratay para pa nang may saratatay ni bubusi ma aratay ni para pa na kon tiaswa nang warir ito ay pundak ya. Si mama nga tiya kana. Kana sa para kita ka buwan bay. Asa sa bawo nga tiya so. Nuri ato kora kay ka. Amay sto kora kay ka. Asan tiya na ginomo yo babisin ako imaraw. O to kora kay punta na may ubo kayo antiya bag okay babisin ako. Pundang tinabisin matiya so. Giya men imaraw bay puntimet. Gim. Hatay ya bay timeo kitimet. Auring aswaya wa tataro. Matanira. Yak. Euring atiya so antay na. Oan ito ba yang nagtanira. Ite uya kangay na kontanira. Kukunan ko ata na ko utemi manano no. Ite tanira matan duya kangay aki ko na o mata kaya bakaw matan kay woni ito may pong antara ya kuno tanira kay ipon karawan ikapapa ni hero ito ko ra kaya aki ko na ngota minto. Yung na punto gitungo. Aki ako na ni kota temian. Punsi ti yaswan karaw. Ang kaya nga nagtemian ito kibuan wagi matanua. Ikaswara ko man karori kung ko yes wayo ako nga na itira ba ka umadamaka. Wasan ko ta na ba ito uyan ako ya. Oy ito miyari ya kosa. Punta mimi ron to uya ka ba nang nuri oy tira ka yan ang kosa ko na mimi ay abangan ni kiyo ti brabe say. Ayo ay takan temiya to buwa ya babak. Oy ta ko to uya. Kung mata ko nuri ya to buwa ti ay na ya babak. Ti buwa ya ko mo ni bandirori rani yan na iti matam. Oy kakamaku tarana. O the way asuna the kora erori. O nuka na mayeta mabay na sirawa. O biroto na mababasi na buras. O wena mabis. Wena bis o araw-raw wena mem tano mem bis. Ta ako na punipen. Nura kaya kiyan tuya. Ngaya. Napunipen kaya kaya tuwa. Pun ngayaro ito pa yari anoria. Iya tanga kinakoy meta na ilong tanira.
Aya gitu giganta ka barami yata kumata ko. Ni kara ko tatanti asibu na sekini bayi nano na. Kumata ko kinatabo wana re ko ko to metro ko ra mayita ni ka ako ko na metro. Ako punta na kinimata ko. Aya sisibana ba ti asibu aya ki kuriya kini bayi me yabon sisibana ba. Nur when the buwan. Aya pun may na ko na. Ayo dorong ang mantan kakawak. Pero manong tayo kayo. Manta ko ang oras tamo po dorong nga hay tanira ari oti asibu. Na yey dorong ang mantan kakawak ibukira. Manta pa yan. Mantan kakawak. Oyo kabarana tuya. Punda yawe ang ko. Yang ani ko aswan karawa uya mademaka madegora madenebuak. Oy kaya may kaya yama to ay nang iyang manin tawana. Mamanin nanang ina kuno ni baym. Oy kauya ko yoyan ka banya. Punti asu ada to korang ko. Aray, yan ako nakaparatahan nila. Kunora tiyasu ada to koran. Punin ko nebukanat. Punin ko ay to korana bugi nebukanat. Ini kiba may teroy to koraray punin ngayaroy na empaya. Kuna ba nora kamuan duwi ayo meto matanandang ni kakasya. Kiyara na kiba ngayaroy di top mayita. Na nakaparapara tiyasu aki. Kung anang kita makam meto kora met tinebuak. Punti asuar da korang gue. Kaya no pa iwana tanira. Ang kaya no pa to ay kan kakanda to pa kandi kita kaumen yan to ya. Iko na ya kato ko na pa nakaparami. Ya pa ni kan to ya kapon si yan. Kung nari patukora tao te kan nakitok. Kung ano yan pa nang nakinakuna to. May papunti asuar ya makangay. Ay na mga roko de tao te ka to na yung mim. Daraya. Inarisin ako ngarang-ngarang daw eh. Kana kuno rate tamakura uunta nira. Ako na kuno kuwara ka tamakura denu. Baya mga karawa na bawa sa akin na nga nayo. Na kana kuwara ka tamakura denu ako makarikam tayo. Kuwara ka tamakura denu ang nira. Tamakura denu. Nebu kana tayo mga karawa na bawa. Ang ako tiya ka kinabari. Ang kaya karaya. Kung karang ara rabatan na. To kuwara magyasu na rikahakin ako tapon ko yan. Andaray, ipon sila no. Nebu kana tayo irawan na no niya kimina. Irawan na nakapakak, irawan yun na tao tiya katukunan ng mga rakon nun yung amina. Itang ina ba, paburon na ba, ay bunye bukanet na ba, nakidoki. Sinura tiya ka ng paburon na rin ko yun, itayara na burabas. Kung natabi ka takunan ni kaya na yun, ako nung yan, paburon na ako nakangay. Ay ito kibuakarat, sa karawawa tatiya ba, ay ito kibuakarat, takawa ng kura. Taray. Ay, ka man naranak ba takawan kora baburon. Uy, ka nga tiyaswa. Ya ka nga ni tiyakin na. O iyo ya pun tiyakin na ginanon tebo kilo yana brabes. O tiyaswa tiyakin na no. Ya pun ka man na tiyaswa. Takawan kora baburon. Kunori ka na kunora rong baburon. Punto kora roy. E pun nang tawroy ka puta ko na to kora babugin tera. Pa ni ka ba na yakatiyak yon baburon to kora. Ana temporan ka ba na baburon yo ko na ginanon to kora. Tinantapon ng kakarihan ka ba nino ng timpra, tikur. E marwak. Ay yapon naranak ilong Diyaso ba? Takawan kur. Bayapon, inawakan to kur. Isira. Diyaso wara to kur. Puningay. Sa ko ako nandatay ba sa tayo kamarang ibuso kamakain na nung rapan ako. Ngay panahon to ba tayo yang sinubo. Kangaya kinang kantatang iragi panahon pa puak. Ako kanta nga ba Diyaso ay nakatamaro panahon na ko yumi. Pero umamano ba yung eko na pa na tinong ngayon. Pamanda kakawag tinong ngayon. Ay kisipaya nag-aapat ako. Bukid na nung ner. May itang dia pa. Kamnong. O kamnong. Ana temporat yan sa ramaduk. Ara po nga yaroy putun tiyan siyon baburon. Aka kinububuranan. Ruwa po yung matuwa na dimita diyata na. Hoy bunto ko na pa kanonan ka ba? Ikanuwa kinanunan. Tipuy mga anong waditan. Tukura. Yakya ko rakin. Sa sanura da makuro dunuan tanira. Yakatiana anabuwa ne bugana da yapon kanwa yana bentukuran ka ban mayeta rika. Ita ko tekibu ana tenibu mawo anu ko na mayeta mabaina sirawa akya basar wurkak ndapatan tabuwari. Ini sina ko ta parami mino babron na wala ka tawte ka tawunan ka baka babron. Manda ko kangora. Taro mano nga sinura aron baka na babron. Babron neta ko pa pun nang nano nanon na nau pati to kay the city ya babron. Ako nori mga pili takaranga inano na ri ubereses. O takaranga ri imena de gate ro ay. Antay yan ang kunan din nako. Aki ako nandin nako ako kunan mina inano takaranga kunato bo.
kuna matan kunto po kuna dinda kun kain kuna tawa babron. E bundang ni kanga tawagin ni babron. Erang ni kanga. Matera ari kitiaswa ite akin benero ko tataw te kay muina. Ay pondo ko roin tatay. Takabanero ini po ngayon tatay di kayo ay tibiana bati pereseta resibun ne bukanata. Sibun ne bukanata. Itibiana buta kyo ayana kunari nakakuha na itanan man ko ay katanan ko ora kasi yana yung ko sibuwari mayirutaram. Pasina mo imanging ay yana ko demo imanging. Debati yan. Ang kaya banta pa na bati ko kuray. Tuwe pereseta ayana ko na batapain ko rupag. Ya ko rupag kinabantiyo. Ay tagi na kanapon warawaran tapay para. Itagi na kiba ay pupo bubuan mo yan pereseta. Ay po sakit mak, ampun nonora ta kami nga ibi uta kami ay yaka kinaraya. Ipun nang piunrang, hindi pa yari-yari kiyari. Ayan ang sisinagin na batira ka para nari, mena kakeri uparasin. Tiyaswa, iyasya ni bayri hamtay daw tiyaka. O yaka tukya. You have been found wanting. Yes. Yes, ano daru. Yes, andang nanonupay beresata. Ya ki urang nga atsuan karawa. Ya mani nga aswan. Ngayero yan, amen. Amen. Oan ito pa yari kikain. Raong tatay di kayo. Kana ko nang maning anak. Oan tabi tayo itiyaswa. Ya karo ko tatay yari ako nang mga urang abay. Waki, yoy mo. Man ito pa yari ki doon beresata. Ya tugulan ang tatay yari. O ito pa yari kita kami mi bari ya ki kunan niya ki babron. Monte kanga nga niniyan babron bariya Santiago nari takaranga pidi diana ay nakon na gate taka mimi ba dewi maten wando kito pa ni mapupat ni pimerwa wa busy o tatangan bukan ni media mabosa punti angko mainasina ay join the army the media mabosa amanang atay ba kanga niyan babron tapay karoya akin na ako na batakan na rin. Ay kamais, mandakara ngayon, kasi nakuwaran na inapatitin akong tapot na buhay kamais. Hindi rin bayaran na batakara nga rin. Kaya patakataka naman na kaya. Ran. Ang kipa na taran nari, ay ang mga sinapatitangan ng bukan Miriam na busan, din ako. Hindi kawara babron. Hindi niya, ang sininga daw yari berisat. Ang tawa babron. Kaya puno ko na tayo kadeso, ay kwasan daw tayo ka, ay buwam tayo, ay tuk. Kami mi makan na tayo kadeso, okay? Bayar tayakin na yaki kunan mga radikirik yaki kunan mga tapuan na po na yapon corona banano na word by word wan da bay irik tabi matin wan nagtop 539 BC takamimi ba tiamata ariro kun tawa babron da tayo yakaman narana gilon tiaso Imay na yari kayo ay isuway ko na babron do daya kami naranda desuwe tak ika nga yan tayo kayo na kun na matara kabila kaya tayras andara nano tiya suway kami kabila tayras patayras sa naro ko ni ka na ko babron ka baka kaya po na tayo nang diyan ipak itay at makoro ni api man ma wati kibon tuwan aray ina baka babron ay ta ko na ko ni mero kunora on nakora am karanga dara tiya suway kami tayo kini bay ka na dige inora anakaranga babron Enora, anak karanga babron. Ay kami mira tayo kayong tayo kayo. O itawa tayo na ni kateya kay buton naman tayo doon. Nakapara ka bayan nung kayo uwin. Kauki mataruan. Mataruay may na. Taraya. Kuno lang ka na muni ay decades. Mataruay. Maya tora kay Matiaswa. Ite ba nakawat mataruay. Aki ay tayo. O ang tinungan mo. Yaki makurona ba the history. Kaya ka nga anugi. Mataruan. Nunun babron. Matiaswa tayo nakaman katangayin na. Kauki mataruan. Imahin dito ang po ka ni Miriam na po. Hayag yakura. Tiya suwayo okay? Ipon tiya tiya yapon corona ba na. Sa katayin nagibag-ibag. Sanurang ka na ti. Tautiya ka rin. Ay na mga tira kita tautiya ka. Takatinunga ti buras. Ana uya yon na. Panipan. Kabasakan. Sarok. Tukura. Ti siloa. Ti buras. Takamimi yayo. Bang kita yakin na tiya suwa. O the history. Matiwayaririk. Iponira na ba na. Sanura ti sapwa kay Alexander the Great. Alexander. Takakan na to. Kitukura-kura. Tiyo hamat tayo de Greece is pa wabita po na narinig. O ay tawo na Batiano at the Mediterranean. Yan ang niyang. Ya tawo na. O sita, warinig yan natangan po nga na ko yung Miriam na busa.
Mepaka, mi bosan, the boy, Yabella. The bone book, Yabella, Epaka, yay. Miriam Mapusa, Iron Alexander the Great. O ta kami mi nga na baka nasinura rong Alexander. Yara kaya ran na Yeshua with the brass. Ay punta kami mi. Kami mi, pati rong. Ito yakin na ba? Titangan na buwa ka ni Greece. Ayaw met, sa baray, ano buwa ka? The brass, ikaw kami the brass. Kain na yakabang, arin, buwa ka rin, the brass. Utang ayat, the brass. Ika nga, nagkarawan ni Alexander. Ika nga, kain Greece na yapon karawan the brass. O yara, Yeshua kaya ran na ba? Titaw tayo ka the brass. Yapundang ni matay di kita Yeshua kaya. Sita po may yapon tayo ni kaway dari kiya. Tukurak. Ay kas, wari kilo ko nung oyan na nun tatay di kayo. May yakito kikan. Takawan tayo tayo kaya nang penit tayo tayo kaya. Takawan tayo kaya takawan. Sita po kura na matibis. Ipipay ni ka pa na tibis. Manikate yakay. Oron tibis ya kamen sipay kay ni ka pa na koyro na bangkay. Ipipay manikamens. Awan nga na tibis. Punura kura tibis. Ya kura metukura batukura. Ang kunan meroro na tibis. Ipunang meto ato. Uy kika tapay doon na. Mensis tapay doon. Ane. Tiyakan. Akan kinayan di. Tiyampayan doon. Mandirang ni kura-kura. Ngayon ay takawan tao tiyak. Takawan ng paya. Warak. Inano na nababayad ni Yesu. Yan mo nando ko ni kokongorane. Pabron, Media Bosa, Greece, Rome. Kung namimi bayera kay, ikabuta ki Rome, mawe ay kay, kumunura tawa, irang napapakiligin ako na anikangay, makuro-kuro tirapata kita luwag eh. Ako nura Rome, hindi ka ba na napapakyan na tautek, hindi tautek. Ipo ni Daroy dyan, promise, iapapag ito eh, iapapakyan na tayong tautek. Tautekan Rome. Ayo ito bayaran kami migin. Puwan to kora, ito the history, Edward Gibbon, the historian. Ay ko po yung tekan, werakin mabakan tiyampayan, Rome, volume, awa, titira ni Pato Buono. Puwan to kora, kita sirawa, to brass, arete ibugin tao tekan, mayaw, aban en urwa ka, kinunuyan Rome. At ibistray, yapon tete to wine, katumata ba para, mana history. Yapon ng kuwaro, ito bayaran tekin. Amay sili kita warak. O kami mingan na iyo. Bayan ang ginawan tete ka kami mingay. O nuran daw raw nuwe ito. Metapon nuwe na membis. O nariki pa tuwe. Makuro-kuro. Kami mingan na banggisara kung tapon nuwe. Ikay matiraw raw nuwe iyo. Kubun nura ko na iyo. Tipis sa iyo. Ni ka ba ni? O iyo. Iyara nga nagitipis. Matatano. Nakamatayan. Kami ito ka kami study designs kita. Ipo nagikunan nga kita tanong. Matipis. Payakikunan mix. May kaya tayo na mix. Paya ibugin. Ya ibugin ay doon deso. Ayo to bayaran kami mi. Ina me aki ke ma'am nanor te ka kihan nanor ba. Ya ikota kitibis. Matatan wa yapon na kikunani ko ikota. Ani ay may na kun tetaw te kan dom. May na ko tetaw te kan dom ar te bisari. May na ko pai te buina tanan ta bunwa ka te buina tanan nem pai tanan kingdom sa buina. Buya ka te buina yon no rebe. Ya takatakan kayo no rebe ndepong. Okay? Ano po ngayon, asan naman ako matira, naman ako timpayan, Rome. Tapon nga katibuin, tapon nga yes, pas pa Europe eh. Mayon, tapon nga eh. Taka mimi, dias, wang kita kini empire, kaya apon benendo ko na, baka pun benendo na, the history pa, ipon ni Roy, naki, laro ang mga yan, sipen ako mga yan. Andi pa iya kami mi, nanataya ka dias. Sinuran, ngano na, ayo, tautaya ka nurab ang kaya, kaya man ako yay, Rome, nako yay. Spain, Portugal, Switzerland, England, France, Saman, Italy. Ang kan tao tayo kay katinuway kay. Ay kay tinuwa tao tayo kay. The Ostrogoths, the Eurolime, the Venus. Ay kay tao tayo kay kaahak yu sinabandama. Piyaw hapon buwan na. Ay kay tao tayo kay mga tayo kinaginuntani. Rasagin na noon. Nanda tayo sa mga pun. Karikatay nanda tayo doon. Kano ba? Tima to kan nilang miyay. Maan na tayo yan ang kawak. At tayo kay tinayay kay babon tayo na. At tayo kay mayuya. Tinay daw tek, tinuwa daw tek. Ay pun nista den promise. Aki arong arong ko kunan ko na yapay kay the Eurolime, the Venus, the Ostrogoths. Akian, dama bente po ngayo. Amaw na papun tek ka may wakay. Kami mi ani. Europeas paging an tapon mo yan tibis. Adatan. Isi sila kita man na diamat. Na kundi sa kapara-para. Kang ayero unta tayo kayo. Wa ka nga na tayo yapon ko wa to para. Ay isi sila kinta po Europe. Ayat ako na ba sa para-para? Ay, kupunti yun. Yan? Kupunti yun, kakuwawan. Pangan yan.
Pati Yeswa. Yesen puna-punada tao tayo kan room. Kaya man ako yung nurebe. At why punti yung nurebe. Kasi sila ginakundi sa kaparapara. Kaya kada sa kaparapara. Ako punti at tanwa yamayu. Kakwawan na tayo kat Yeswa. Amen. Yarang numais. Tuwag yan na ama kanikota. Eurebe ari man ako ari. Yamais na kakatayan. Charlemagne. Charles na kaniman. Napoleon. Apenin po kato ko kay baka tayo pa na mga unite. Makurokoron room. Ari Eurebe ari man ako. At ang ina pa na mga igusya batuwan ari. Meka nga natiyakan ko at Yeswa. Tira natiyakan at Yeswa. Minantirang hari. Era tatapon mo yan. Matira uraw mo yan. Ma'am tano, ma'am si busy aki ko nandang anak. Tukura kaya mga katayan, mga unite. Tatayan. Era wata, takakatayon, kanin mga ikotagin nurad. Ano suring iya tukura kita ano buwa kay nurad wa daw for itla. Daw for itla. Iya na po doon yung amang kakawag, kung nanuriyan na ba, tatayay, kanari ka na patayin. Sa mga nuna batuwarin na boriyan ng mga meri, uniya ibuna yung mga mga meri. Na kundi Luis, kain Austria. Papakinta kayo na parang katayan, niko ta, tiyempayari, ba na mga mono kinuwara-wara. Mera ka nga, ayaw po nakikunanda nga nagi. Titano. Metibis. Ito ko na boriyan, itang ina tatawtayakan na urabe. Tesuan na urabe, takabuhin na urabe. Ibon na urabe na pa. Sitowan na urabe. Inapon sitowan na tabotan na kamatayon na urabe. Na nataya ka na po rin. Natakapo na pa eh. Iyay taka nga rin ako na po rin. Ipakanda bubo ka rin po eh. Iwaterloo. Ikonaki. Natangan po ako. Yaki ko rin na nun. Anami. Yaki ko rin na nun na yung Napoleon. Ito ko tao fits lang. Tuwa na tabotan na kamata. Tuwa na tiempaya. Tumad na sa kairiri. Ay po niyang oya hitla pa po ngayon natawat yung naba pati sa kairiri kinakin yung naba. Ekonaki hitla the Allied Forces Amerika ma dorona ako na ando buwakan yagi korona nun na anakanta ni nga na ba hitla. Tibis medetano tawtaya kay kama kuro-kuro. Inapon na kikunanda nga anak. Nga kira wata tayo ni buroro yay kakarawag. Branch yagi busmaya de buroro yay bugin na urip. Tundang iya tanda ni rin ya kukurin tebang ikotak. Tawa karo yan pundo niya no na kimabunira na nun dabay para bunag yung mga kunan. Tiyaswa pun tiyata nakim mga ikotak. Nakim mga nimnum. Nakim mga nimnum. Wanta pa yan ang kokong orang. Ito ko na ana tayo kan ako nilusbe ba tiyo mada Boris Johnson the may yang ko irandan. Napoleon itla ta mendik akatayo takani ikota Europe. Mapanan nagi ko na. Te iyo bunta kakatayon kan karawan nay nangay kakakokoro. Akaroy nangay kakakoro mapan nagi ko na. Yay teman no ure bangay ta pakakayan na ba nas kasi to wana Matiaswa ebon te yakin yaki ko na. Enari ki patuwe makorokoro ay punto we na ba makorokoro. Yaki ko na ni mga kiwe na ta katiaswa. Anak ko orang na nakabanen maroro ay takan ta kabanen uwe yakan apen uwe ay kaway kay ay to uwe teman na ibunta kay sila uwe. Ana yabong uwe akan amen ro. Tarwari. Ay nakatia uwe na aswan karawa ay napon naguruakin nagitok. Ay nagikaswag takan tawan takan na kon boton na mata tuwana. Menaururu man ka mauna uwe akan ni kaban. Ay natimato nagitok amen. Ayo takaban ni king. Ayo takaban nuya. Taruwa mana unan na tayo kayo. Askanta ni nga yang kaya Yesu ada kan arok. O sinapen tauro ni kaban. Niri anak kon dembayang ada sen ka tauro ye bukit. Pa ni kaban ay karigin tiwan na bayo tayo ni kang ni kaban. Yay takaban ni nuya askanta ni nga yang kay. O tiyan na rata kay siman ni katanga na buwa. Wari ki banay ka kura-kura ka. O kangay. Ari ki uyan non na pa uyan na ra uya. O uyan na Kristo. Amen. O ni na uya nagitutok. One. Katiri-tiri kay pa pun si teman na tuwa na uwan na kitutok. Ay pun si Yesu tuwan. As kanta ni ngayang kayo. Kanta ni bang ano kutim to amo ni mak. Tatay kayo. Ako na nuriyan tatay. Ipon ko wa demi oine na ano. Ana na tayo kati. Ipon ko wa demi oine na ano. Yan. Nangroro kung tugin na rawag. Tatay kayo oy. Ikan bubusin na wala korag ba nakabusipi pa na ko imi. Kam na Korea mi sila kayo. Kana yak mi sila. Korea na ba tapay naga nakayakan tatay kayo. Karena ba kukuray na ikay, ni kaya kayo, ako pun ko na, ni kaya kayo na ko na ko. Iyatay, pun ko, wate ka ng brabe sa kayo, ipunta ko tiyaso, ipunta tiyaso. Ito mo,
Yataya pon si Tiaswa yata kan wan detaya na ro. Kana ko kawawan engi kakwawa. Teka tenua. Oh itangi di andi ki bakanya na tau ka Tiaswa. Aya geto kina. Kana na ba ko andi ki bakanya na tau ka Tiaswa aya geto kina. Ko sa ni pem detay kaya. Kaya pem kana ko andi ki bakanya na tau ka. Amen. Ira para Tiaswa. Ina ka ba ingam Tiaswa am kunan kaya kaan hindi piyo pa na ro. Ikan nung ngorari kina na teka Tiaswa taka penen sa siragan. Kana ko kan nung ngoran dari yung ngorami yan ko ngorari kay muna nang sinang mga risa na ko kan detayayo. Kampun suway nung may mana kan napunnorya. Pundang ni kamimi. Naya pundang ni ko. Ay raw kanta ni bakanda. Mga resida na panakondegan tayo nga po. Kaya tabi katanan ni nakumain nangako na yan tayo. Yang hari kepanahon kakaita ko na ko imi. Ara ko ra kaya kamtima to ni menera dikinan nungora. Ang kanta ni nga ba? Inakakapayain kami ito. Kam no kinako na miyaw siya kam na naman ginadakakapay. O sa kasi kami nakakapaya, kam nakakapaya makain na miyaws. Dalay dikiyay. O kana kamamang araw na kondeng tayo nga pong sinang busumayin kami na po. Sinakain ni ba ni Nidoro na natayak. Sinahaki kauntayak. Sinahaki karawawatayin kami. Sinahaki kaunin kami. Na sinakain ni Nidoro ay nanon na natayak. Inanon na po yung nawawad na tayo. Amen. Kamdara po. E nabusipaan niya. Yabusiya na batanan na paano kumain. Kami na yakat sukuan ni ginante tayo na kon DMC kam nang dara po. Ay namin na tuway romi. Kanda pa rin kakapayakin na tayo. Kaya yara korak. kế hoạch để phục vụ không sợ không sisiragin kana ye misisiragin ta kongora inunti temon tay kore inunti beba ani ekabutagin day uringa ayo aramoni maneka naraporau nanatiaka Joshua kampesin apa hello Just one. hey hello One. hello Hey, one. tuan hello
Ay, kang kurbogyo, ay nakabuta kiti, dira na ay. Kang di metam-tam tu dan ay. E po jani na kam tina-tinami kabukit. Ay, aray dua kang kaliniyak. Hello, hello. Hey. Hello. Ei mai neriai akenen de meyu hiro ei dori Anna nori yoro medari unte megare konate buwagite akumata Hausakame Eyu Oh hallelujah Emeraki Kare Mari Beina Mewa Aina Aiwaraki Putu Eanga Meuna
Hausa kame. Ya rapa panaya mani. Tuani mani mende ko sa fu. Ni panami yan. Temero o mani. Ro. Ye di sila kaya ro kundi. Jadi kayo. Rang sikiro ye. Sikiro rapa di jongora. Rapa na pa di sila. Kanye ada nakaya kaki na kundi. Di tuwari ngayari yarari. Ikaw ngora ki. Ena time tuan kana kwa kiti janene takabugi ani ekabutagi kana kabugi kana ye ya musisira ke ta ko maningan ni korea ye te beba ni ekabutagi ako korea na pe ako kwa ngani ya nakia akabuta beba per likira iron de sa kane be pe aya kambe sina na busi yari ki kan ko sofo pa na kira kira ki na ko me yo na ari ki pana iri to korana na ko ira kanda ba Hey. Hello. Just one. Hey. Hey. Hello. When the storm raged above them, the disciples were afraid, for the waves were high and the ship was tossed. They could not find their way. Then they awoke the Master, saying, Lord, please save us now. He rebuked the winds and the sea grew calm, and they all wondered how. God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the cloud he sees these skies. He speaks peace to the raging storm when peace could not be found. He already sees the rainbow. See only clouds. Like the man on the city,
when it seemed to me all hope was gone, and in my deep despair, I remembered what the Lord said when He calmed the troubled sea. And I know once more how He sees the storm, and peace flies over me. God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the cloud He sees me inside. Peace be peace to the raging storm, when peace could not be found. He already sees the rainbow when we see only clouds. And when the storms of life come crashing in and trouble me, I can feel God's arms around me, and He whispers, let it be, let it be. Oh, God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the cloud He sees clear skies. Oh, peace be peace to the raging storm, when peace could not be found. He already sees the rainbow. See only clouds. Ay, rapaligi kanya ko so fo ne ano kuna yari. God see the storm from the other side. Joshua enori ara kanganga. Enora tita wale yaki kona noraki. Enori ara kanganga. Saki kona nora mi kanganga. Ya kona nora am kanganga. Kama kona nora kanganga. Na Joshua enori. Sawa ni yaki na Joshua. Nakonting abong ganne. Disiragi. Enak ya kaki nakonting abong ya kangai. Tira tekani kina. Ibukin rokon tekapenia ntau teka. Ato men riki tetai. Yero kona pe. An kanye ina kaya kaki na konti ngabong imay na kon te kongora. Te kongora ibukin te ngabong ya kangay. Te pogba ka iyakun te kanganga. Imay na nakanawag te pogba ka iyakun te kanganga. Ina kaya kaki mo na disirag yo. Korabang ko ya ko na disirag te. Ayo sinabusiya. Sinabusiya ri kandi te grupo na ni ayo. Paana kana kuwa katarawan ko na iya. Tsaka bagi ane na punti meto na pe dauroy na kuya kaya kan katunga takabagi irwa kabugi ayen na pete moy te takatu kita ka te pie pa ngana yeyam sira kaya mga iklik na de tayo ko korean pete pie pa kan pesin pa
Hey, hey. We all have stories to tell the world of how Christ have led this far from where we were, recognizing the need of our heart, the will to walk on with the man on the cross. May it be our desire, because he's there, because he cares. Oh yes, he cares. Jesus was there, he is there, he will be there when you need a friend. Now walk with him and talk with him, for he is faithful and true. By God's amazing faithful love, He wants to walk with you. We are living in a world of sorrow, turmoil, suffering, unending wars, and challenges of life. Jesus, our always stand, walking with Him to the very end. Walk on, walk strong, with Jesus we walk, 'cause He cares, oh, 'cause He cares. Jesus was there, he is there, he will be there when you need a friend. Now walk with him and talk with him, for he is faithful and true. Amazing faith. Jesus was there, he is there, he will be there when you need a friend. Now walk with him and talk with him, for he is faithful and true. By God's amazing faithful love, he wants to walk with you. By God's amazing faithful love, he wants to walk with you. By God's amazing faithful love, He wants to walk with you. Let it walk with you. Kanda pa ni kapten ko nami kanya ko sa hope. Waratan wara erang tamero na petiakan ko na yata kapten ayo. Jesus was there, he will be there. Dito ko rota kita nga Yesu ani imin na tekan. Kita baru ko na ko Yesu imin na tekan.